Ang tanong, okay lang daw bang i-post ang same content sa page at profile? Yan, yung tanong. Uh, the reason alam ko kung ba't tinatanong yan is meron gumawa ng content about that na sinasabi na okay lang daw because nag-contact daw siya ng meta support at sinabi ni meta support na okay lang. Right? Now guys, ito yung like ko sinasabi ha. Yung meta support, tao lang din po yan. Ako po ay naging customer support din, naging technical support. At sa totoo lang, hindi lahat alam ko. Minsan, ano nga, may tinatanong sa akin yung customer, hindi ko na masagot. Minsan, nanguhula lang ako. Kasi hindi ko alam eh para lang matapos yung convo kasi kailangan may may ano kami average watch time ganyan average chat time hindi ko sinasabing hindi magagaling ang support pero kahit sa YouTube na experience na mga nasa YouTube ngayon na hindi lahat na nasa YouTube ng chat support na makakausap mo alam mo yung sinasabi nila sometimes si puput on hold ka hahanapin yung yung policy si babalik sayo. so same thing with Meta lahat ng isinasagot nila sa inyo nakasulat po yan may basis kaya hindi ako naniniwala na ang policy ay ipapatupad na hindi ina-announce, hindi nakasulat kasi walang basis yung support, walang pag-aaralan kung walang nakasulat, lahat ng pinapatupad nila nakasulat 'yan. Kahit sa totoong buhay, bago ka magpatupad ng batas ng policy, ina-announce 'yan. Ipinapaalam sa inyo kasi paano ka susunod sa batas na hindi mo alam? Paano mo malalaman bawal ito kung hindi ka naman sinabi sa inyo na bawal ito? Right? Same thing. Okay? So, Now, yung meta support po, yan po ay mga tao lang. Nagkakamali din po yan. Hindi ko sinasabi na hindi magagaling ha. Ang sinasabi ko lang, during that conversation na pinakita doon, that video na pwede na i-upload yung profile at saka page, maaari kasing hindi nagkaitindihan. Kadalasan ganoon, pag mali yung tanong, mali yung sagot. Hindi nagkakaitindihan yung nagtatanong at saka yung sumasagot. Yun, yun, kaya ako, pag tinatanong nyo ako dito, uh, kailangan ko ng more details. Explain mo sa akin. Kasi kailangan ko maitindihan yung tanong para may bigay ko yung tamang sagot. Mahirap yung yes or no lang. Alright? So, dun muna tayo ha. So, may video lumabas. Pwede daw? Hindi po yun pwede. Because sa base sa policy po ng, ng limited uh, and, and unoriginal content ni Facebook, hindi mo pwedeng i-upload yung video na na-upload na sa isang page or profile. Meron dong, meron dong article or meron dong linya na sabi na bawal kang mag-upload ng video na nakuha mo lang sa social media kasi hindi mo original yon Nasasabihin ko, original ko to akin to eh. Now, inupload upload nyo na po sa profile nyo yan eh. Or sa page nyo yan eh. Now, again, again, ang page po automatically may chance nyo nga monetize. Right? Kaya, kaya nga page yan eh. Meron yung mga monetization features. Ang profile wala. Paano magkakaroon ng monetization features ng profile? it turn on mo 'yung professional mode. So automatically pag turn on mo ng professional mode ng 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 uh, Facebook profile mo para sa magiging page na magkakaroon siya ng monetization features. So dapat mong page 'to po 'yan. Okay? Not, not necessarily page. Again, we're just trying to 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 explain it in a simpler way, ha? Eh? 'Yung profile mo hindi pwedeng mo monetize. Turn on, on mo yung professional mode para maging page para kumita na rin. Right? So dapat mong page na 'yan. Pag nag-upload ka ng content sa page mo, hindi mo pwedeng i-upload sa profile mo. Kasi, duplicate content niya. Not unless kin-cross-post mo siya or collaborator yung tawag. Okay? Pag naka-cross-post tsaka naka-collaborate, tas monetize na parehas, hindi yan pwede mo monetize. Yung actual content. Pero pwede mo pa rin i-post ng sabay. Pero hindi mo i-upload ng sabay? No. Um, it, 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 it'll be in, in a, a cross-posting form or collaboration form. Meron pong pag nag-upload kayo, nakalagay collaborator, or may cross post to, may mga ganun po. All So pwede yung pwede yung maging upload ng ng parehas, pero isang beses yun lang in-upload, kinross post lang or kinolaborate lang. Now, ang, ang tanong, pwede ko bang i-upload it? I-upload ko lang sa page ko. I-upload ko rin sa profile ko. Ang sagot ng Meta Support, okay lang daw yun kasi daw mas marawak yung reach. Siguro ang sinasabi ng Meta Support is kung i-share mo yung content mo from your profile to your page and page to your profile. Magkaiba po yung sharing at saka yung re-uploading. Malinaw po yun. Hindi po po pwede na parehas po ang content ng page at saka ng profile kasi parehas yung pwedeng ma-monetize. Like, for, kung parehas monetize parehas yung content, dyan nang nangyayari yung abuse. Kaya nga po, yung cross-posting at saka yung collaboration, hindi pwedeng ma-monetize yung content na cross-post. Yung content lang naman. Kasi nga na-abuse. Yun pa kayang i-re-upload. Right? So, hindi po yun pwede. Eh, sana malinaw na ha. Again, naiintindihan ko, meron, lagi nilang ginagamit siya ni, eh. ay, kinontak ko si Meta Support. Para, para makakontent sila, kinokontak si Meta Support. Kanino kayo maniniwala? Dun sa tanong ng tanong sa Meta Support? Or hindi na kailangan magtanong sa Meta Support kasi naiintindihan niya yung policy? And again, yung Meta Support niyan, ang basis po niyan, yung paring policy. Kaya nga hindi ako naniniwala na, na merong, merong batas na hindi nakasulat. Kalukuhan! <laughs> Lahat siyan merong basis mapariten man yan, mapa announcement lang, notification, update, yeah, i-inform kayo. Lahat ng changes na nangyayari, i-inform kayo. Changes sa terms of service, changes sa update sa monetization policy, update sa mismong, yung mismong, ano, platform, yung mga, si sa YouTube nga, ina-update tayo sa mga pagbabago ng YouTube studio eh. Yun pa kayang policy na dapat sundin may violation? Kalokohan po yung hindi nakasulat. Kung sino po nagsabi nun, ay talaga manghina akong prehensyon. Alright? Na pinipilit pa siya talagang ayaw yung manuwala. May mekos-mekos tayo. Pero kalokohan po 'yun. Ay ayoko na lang makipagtalo sa mga mahina ang comprehension. Okay? Pero kung yun po i-discussion na pwede tayong matuto I will engage to a conversation. Pero yung imemekus-mekus mo ako, mahirap makipagtalo sa ganun. Alright? Kaya hindi po ako nag-i-engage sa ganun. Yeah, I said my piece, pero hindi na ako makikipag-anuhan pa. Kalakuhan, sayang oras. Gagamitin ko na lang yung oras na yung para mag-live, gumawa ng content para sa inyo. Kasi ang purpose ko dito sa content creator, hindi makapagpagalingan para mag-provide mag -provide ng value sa inyo na at the end of the day or, or pagdating ng panahon, you will find value sa akin na willing nyo akong bayaran para kumita naman ako. Right? Hindi ko sinasabing bayaran nyo akong gumawa ng content. Sinasabi ko, gagawa ako ng paraan para you find value sa akin. Pagbenta ng t-shirt, benta ng course, magpa-coaching session, yan po yung gagawin ko. I'll provide value. Naniniwala kasi ako na if I want to earn more, I need to provide uh, I need to serve more. Ayan. So I want to serve you. So in the, uh yung magiging ending, I will earn from it. Right? Mapadts man 'yan or service or product or uh, or kung ano pa man 'yan. I need to serve so I can earn. Right? So yung sagot sagot po sa question nyo pwede po ba hindi po pwede. Right? Yung post na 'yon kahit pag sa Meta support 'yon, hindi ako musadong uh, sampalataya doon. Bakit naging customer support din po ako? tech support, Telstra, Verizon. Minsan hindi ko po alam yung sagot. <laughs> para lang matapos yung conversation na yung tawag kasi, uy, isang oras, na, isang oras na ako sa call na to. Kailangan ko na makaalis dito. Tasa ng HT ko yung average handle time or average, ano, average, ano nga ba sa call center? HT, average handle time, yung tawag. Naku, babagsak na yung metrics ko. May score din kami dun eh. Kailangan ko na dispatchahin to. Sabihin mo na lang kung ano, -ano. Kung ano-ano sinasabi ko para lang matapos yung call. Same thing minsan kapag hindi nila alam yung sagot, inuhulaan na lang nila. Kasi meron din po lang metrics. Kailangan nila makapagservice maraming, makapagsagot ng maraming chat. Yan. Hindi ko sinasabi, again, na hindi sila magagaling. Pero hindi sila perfecto. Per perfect. Alright? Policy pa rin po ang basis ng lahat. Yung nakasulat. Alright?